Hello guys, part 2 na ni. Please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot, ang traditional. Maraming salamat. Part 2 na ni guys. Kapag ako ng hilot ko. Facebook? Ako ha? Hindi si Kigagad, si lahat. Ha? Matay rin DC mo. Matay DC. Pero, agluyan naman sa inyo. Pero, wala naman sa pagkialam ka, busy Ah, naman busy siya. ka na. Kaya mo na amigo. Di ba man? Hindi ko kagapang pi. Busy naman siya. Yan naman lang ang bayad. Yan naman kanya. Bukan na hiro. Yan, dalit siya sa influencer. Yolo. Yan naman tayo. Yan, amo na. Alam, nagsuko-susi, ang duwas. Be. Ang iring da. Ano, iring? Ano, good? Dito mo dahil sila sa kanon. Nagtawan. Dagko lagi lakabol mo mo. Dagko yung dagko kabol. Kapit ito nawam sa balay. Hindi mo na maghabol dagko. Sakit naman. Mapagyaman si Don, no? Iguwang na kayo ba, no? Redyusan ni mo na mga pulo ka to. Eh, papagyab ba, no? Parang nila alis ba, no? No? Gulang naman na sa lagot. Ha? Siguro ako na si Aaron, no? Gusto na sa unang panahon, no? Ano kayo sinihan basta? Sharon, Don, Richard, Gabi. Ikaw? Ayan, ha?
Oo. Mahal na. Sus na lang, kailangan sus. Basta sa'yo. Sige pa. Sige pa dyan. Sige pa dyan. Up. Yeah. Hit gamay.
Beauty.